Hello guys, morning again. So meron pumasok dito isang printer na Epson 3110. Actually may nire-repair pa akong isa nakapatong dito, kaya lang medyo malala yung hindi ko makuha yung dilaw. Nilinis ko muna yung cartridge, binabad ko, binuksan ko. Nang hindi na ako mabili ng buong cartridge. No? So unahin ko to ang same trouble naman color. Hindi ko pa nakikita. So piprint ko to. Tingnan ko kung anong kulang paglabas. Tingnan natin. Tamang baby. So wala yung dalawang kulay. Black and blue ang wala. Yellow yung isa pa. Tingnan natin. Natin pa. Yung sa akin, di makuha sa linis eh. Tigas ng ulo. So, same result. So, clean muna. Guys, may nakakita akong trouble na. Itong L-3110 ito, walang tab maintenance. So, titingnan natin bakit wala. Yan. Itong isa na ito, itong sa araw, dapat meron yan. Dadalawa lang nandito, layout, paper quality. Yun. Titingnan ko sa iba. Dito tayo sa control panel. Bukas, bukse. Pagbukas niyan, makikita natin yung view category ito. View category, and then tayo sa add printer. So, tingnan natin yung dito tayo sa series. Lagay natin ito sa default. Naka-default na siya, and then punta tayo sa printing preference. Wala pa rin. Ayaw lumabas yung maintenance. Wala eh. Okay. Wala eh, perfect. Na-install na natin yung hinahanap nating maintenance, no? So, nakapag-print na ako. Medyo hindi pa kumpleto ang kulay. Lumabas yung isa. So, may isa pa tayong hinahanap. I-print natin. Tingnan natin kung makukumpleto. Abangan natin. Yun, autofocus, yellow, black, magenta, yung yung blue ang wala. Tingnan natin tayo ng so itong i-record natin para print. Tingnan natin. Baka ko na lang para hindi palipat-lipat. Yun. Uy! Kulay pink pa ang blue. Blue na lang. Yan blue. Kulang pa ng isang blue. So, linis pa. Guys, tignan natin yung print na nawala na hinahanap natin yung maintenance. So, nakapag-install na ako ng bagong software, no, na-update ko na. So, yung driver, hindi nakuha. So, ginawa ko yung software niya, no, pinalitan ko yung software niya. And then, software with utilities.
Kasi yung utilities ang nawawala sa atin, yung sa maintenance. So, sabihin utility, maintenance ka. So, pakita natin dito. Ano nga ba tayo ito? Tayo dito sa panel board. Then, device and printer. Yun, mas maganda pala. So, tayo dito sa, ayan, Epson. Ito yung ginawa kong default ito. Open. I-double na lang. Either pag dinouble mo ito, yun ang lalabas pag dinouble mo. Pwede rin dyan. Hanapin natin yung ano niya kung saan nakalagay yung maintenance. Tingnan natin dito sa printer management. Adjust print option, customize. Tingnan natin. Adjust print option. Yun, maintenance. Okay, yan. Ito, ayan. Kita na. So, sa maintenance, ang hinahanap natin kanina, main, option, maintenance. Kanina wala yan. So, tingnan natin sa maintenance, yan. Nandiyan na yung note. So, isa ulit, balik tayo dun sa isa kung ngayon yung kung dun tayo sa standard na ano. Ito, double click lang ang ginawa ko eh. So, dito tayo. Yan, balik tayo dito sa dati sa device and printer. Then, hanapin natin yung printer natin. Yan, left click. Yan, dito tayo sa kadalasan ito ginagamit eh, printing preference. Yun, magic. Yun, no? Maintenance. Kita na yung maintenance. So, got it. No problem. So, ang problema natin ngayon kung lalabas sa kaka-cleaning. Bagay lumabas na yung black. Isa na lang, nagpapakipot pa yung blue. Mag-head cleaning muna tayo. Walang deep clean to. Tayo ulit sa cleaning. Power cleaning. Tingnan natin itong power cleaning. Baka ito yung deep cleaning. Print natin. Print. Okay, kung ano resulta. Yung knock ng setting. Tagumpay. So sa power cleaning pala yung katumbas na ito kasi yung iba deep cleaning. Nice. Ito na siya. That's it. Very, very good. Print tayo ng magandang ng test pattern. Lakihan na natin para ito. Tingnan natin yung out. Nice! Lumabas na yung blue, yellow, black, kompleto. I see it. Yun, ha? O, yung niyan, pinagamitan lang kaya may bar pattern, okay. Nice and clean. Nauna pa ito kasi yung ginagawa ko, ha. So, ayan siya, blue, red, magenta, green, cyan, yellow, white. Nice. Correct.
So guys, hanggang dito na lang at thank you for watching. Please subscribe.